Ganito na din ba yung mechanical keyboard mo? Parang kumakanta. Ito kasing bagong labas ng Z-Print na model RX75 Pro kayang sumabay sa rhythm ng music, yung backlight. May instruction din para sa mga shortcut niya. Meron din siyang 2 extra switch, kick up and switch puller, detachable cable, at ito mismo mechanical keyboard itself. Total of 81 keys ang meron siya, plus multimedia knob. Tri-mode na din siya, pwedeng USB dongle o wireless, pwedeng wired at pwede rin Bluetooth. May large battery capacity siya ng 4,000 mAh. Double shot na PVT na din ang molding niya na cherry ang profile. Gasket type na din ang kanyang structure na talaga ang nagpapanalo sa kanya. Itong kanyang backlight effects na kayang sumunod sa rhythm ng music. Isa ko pa nagustuhan dito yung RGB light strip design niya. At yung kanyang switch ay exclusive lang talaga para sa kanya. Grease switch siya kung tawagin, nagawang Z-Print. Para siya mechanical switch na nilagyan ng grasa. Ginamitan din siya ng satellite axis. Kaya naman yung mga mahaba niyang keycaps hindi parang nagsisiso. May 2-floor adjustment na din yung height niya para ma-elevate mo siya sa gusto mong height na komportable ka. At ang maganda pa nga sa kanya, pwede ka mag-connect ng multiple device at mapipili mo pa kung alin lang yung papaganahin mo. Okay, sound check naman natin. Bagay na bagay talaga to pang games, pang typing, pang music at pang terno sa minimalist setup mo. Medyo limited nga lang yung stocks nito. Check mo na lang yung kulay white.